Hi guys, it's me, Bricks, and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. And for today's video guys, is as you can tell sa my title is another haul. So ayan guys, for today's video is magta-try on haul tayo. But ang video natin today is not about clothing try on haul. And sa title ng ating video is magta-try on haul tayo ng mga nabili kong contact lenses. So ayan guys, so I bought 6 pairs of contact lenses. And ayun guys, and so ayun, isa-isa ko siya ipapakita sa inyo mamaya. And ayan, so wag na natin patagalin pa and let's get started. So ayan guys, I bought my contact lenses sa Shopee and pangalan ng store nila is Fresh Lady and I got it for 129 or 139. Nasa mga ganong range yun, pero I guess nasa mga 129. And yun, and ito yung mga boxes niya guys. Tcharam! So ayan, ito diba? Close up, tignan natin. Uy. So ganito siya guys. So ganito yung kanyang box. Actually, 4 yung ganito. Ayan, 4. And 2 ganito. Yung parang pastel. So ayan. Hindi ko alam kung makikita nyo, pero ayan. Nag-a-adapt kasi itong lighting. So yung mga pangalan na nakuha kong mga contact lenses is, the first one is Little Earth Cherry, and the second one is Little Earth, and the next one is Honolulu, and the fourth one is Little Earth Orange, and ito Celine Gray S9, and yung last is Lima S6. So ganito yung kanyang packaging guys. And sa isa is ano lang, sobrang matte. Ganyan. And meron siyang mga details dito. Wait, di ko alam kung makikita nyo ba. So ayan, may mga detalye dyan. Ayan. And wala siyang instruction dito kung paano suotin, pero ayan. Dito sa kabila is meron, nasa loob yung mga instruction paano gamitin yung contact lenses, paano siya suotin. So ayan. Meron din namang instruction dito how to take care of your contact lenses, paano alagaan, paano suotin, and mga directions. So, ayan. So, itatry na natin siya isa-isa para hindi na humaba itong video natin. So, let's go! So, ayan guys. The first one that I got is itong isa. Nilagay ko na siya dito para madali.
ayun lang ang ating video guys. So, sana meron kayong mga nagustuhan or mga gustong bilhin doon sa mga contact lenses na ipinapakita ko sa inyo. So, ayun lang ang ating video. Sana natuwa kayo. And, so yun, dito ko na ang aking video. So, please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever upload a video. Follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. And this is Brixie Goman saying annyeong. Bye guys!